Magandang hapon po sa lahat ng ating mga tagapakinig. Ako po si Togs Baladad ng Focus on the Global South at kasama ko ngayon si Bianca Martinez. Welcome po. Sa ating palatuntunang pinamagatang mula sa guho, saan tayo patungo? Challenges and ways forward to recover from Duterteism. Yes, oh, salamat Togs. Uh, so ito pong program natin today ay isang two-part conversation kung saan magbabalik tanaw tayo doon sa nakaraang lima at kalahating taon ng uh, Duterte administration. At uh, ngayong hapon, pag-uusapan din natin yung ilang election-related developments at tatalakayin natin kung ano ba yung opportunities para makapag forward ang Pilipinas. And for this conversation, makakasama natin ang senior analyst ng Focus on the Global South na si Walden Bello na isa ring professor sa Binghamton University sa New York at ngayon ay vice presidential candidate sa ilalim ng Partido Lakas ng Mata at laban ng masa. Magandang hapon po. Ay, magandang gabi na po pala, Walden. Magandang gabi, Togs at Bianca. Magandang gabi po. Ayan po, kasama natin si uh, Walden uh, si Walden ngayon. At bago ang lahat, maraming salamat po sa pagpapaunlak ninyo sa aming invitasyon. Kahit busy po ang schedule nyo today. No? at uh, galing po pala kayo sa isang rally kaninang umaga sa libasan bonifacio uh, kumusta po? Ano po nangyari doon sa sa rally po na yon? Well, uh, yun yung naging proclamation rally nung tandem namin ni kaliodi at uh, hindi namin akala naman na haharangin kami ng uh, mga pulis at the orders of cisco si Moreno. So, um pero um, na i-proclaim pa rin kami. Um, uh, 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 pumunta kami sa Mendiola at uh, yung pinakamalaking contingent namin, eh, nag-rally na rin kami sa, uh, sa malapit sa Quiapo Church no? bago mag-underpass. So maganda rin ang maganda rin ang nangyari kanina. Uh, kasi mm -hmm. naipakita namin that despite yung ah uh, harassment ng pulis, eh, eh, na-launch pa rin namin yung progressive candidacy namin. Yeah. Sige po. Sige, salamat, Kawalden. Siguro, kanina nababanggit na ni Kawalden no, na ito nga yung uh, inauguration nung, ng kanilang uh, tandem ni Kalyodi. So, mamaya magkakaroon tayo nung uh, mas malalim na uh, pag-uusap tungkol nga doon sa mga uh, pinakahuling kaganapan tungkol sa eleksyon. So ngayon, uh, dumako muna tayo doon sa um, simula ng ating talakayan. Diba? Na pinamagatang yeah. mula sa guho, saan tayo patungo, challenges and ways forward to recover from the therapies. No? Sige po, ah, uh, siguro kawal din magsimula muna tayo doon sa uh, pagsusuri nung uh, Duterte administration. No? So kung magbabalik tanaw tayo over the past five years, ano yung overall assessment niyo sa idinulot ng polisiya at saka pamamahala ng uh, Duterte administration. So pwedeng sa usapin ng demokrasya, ng ekonomiya, ng uh, kultura ng Pilipinas. Well, sa tingin ko itong Duterte administration eh masasabi natin one of the worst performances, okay? of any uh, presidency, no? At ang um, talagang napakalaking uh, pagkasala ni uh, Pangulong Duterte sa ating bansa eh, yung 27,000 o mahigit na 27,000 na pinatay uh, dahil raw sa uh, sa mga marami sa ating mga uh, sa ating mga kapwa Pilipino na hindi naglaban 'yon. Sila ay extrajudicially executed. Um and uh napaka mm -hmm. uh, uh you know this is uh, you know a, a crime without precedent dito sa history natin and that in less than okay. three years, no, 27,000 people uh, have been killed. No, see so this this is um, almost genocidal in proportions na yan, no? Pero um, hindi lang 'yun. Um nakita na rin natin na uh, 'yung um, economic conditions ng ating mga kababayan um worsened. No? Uh, ngayon ay eh, mga 30% na ng ating uh, bansa eh, um 'yung sinasabi natin um uh, nananatili sa kahirapan. No? at mga 20 million Filipinos suffer hunger every day no at yung di pagkapanay pan time eh isa sa pinakamalala sa Asia no at um so uh, ito yung ito yung uh, naging legacy ng administration mm -hmm. ni Duterte at ah uh, maliban pa yon um, um, nakita natin yung um, um, yung very bad handling ng COVID-19 no? Uh, na yung yung naging uh, ng administration ay top down no at militaristic uh, more than 2 million uh, ang uh, cases natin no at uh, i think number 18 or number 19 tayo among the worst cases uh, in the world no and uh, mahigit na yata ng uh, 45 47,000 ang namatay no many of those were unnecessary deaths kung meron lang silang magandang policy sana um vaccination uh, yung um uh, implementation of um, yung mga minimum safety protocols at um at yung pagkukulang talaga wala yung citizen participation orders panay utos panay use of the military ito lang yung mga highlights of a terrible presidency no of a terrible presidency so um, Uh, malaki talaga ang pangangailangan uh, yung uh, sa reconstruction ng ating uh, uh, political system you know from the uh, damage of the 30 years nabanggit nyo nga terrible presidency pero ayun na nga sa kabila nga nitong mga mapaminsalang politika at pulisiya at yung mismong governance style o pamamahala ng administrasyong Duterte. At makikita natin na bangamat bumaba yung approval rating si Duterte nitong mga nakarambuan, eh mataas pa rin ito kumpara dun sa mga nagdaang administrasyon. And uh, yun nga po, eh, may naalala po akong paliwanag ninyo dati noon ukol sa uh, pa, uh, enduring popularity ni Duterte sa kabila nga nitong Uh, terrible presidency at nasabi nyo nga, nabunga ito ng tinatawag na charismatic politics. Uh, para sa benefit ng ating mga manonood at uh, nakikinig, pwede niyo po bang i-explain briefly kung ano ang ibig sabihin itong uh, charismatic politics ni Duterte? Maraming dahilan ito. No? Unang-una, yung sinabi nga na charismatic politics. Alam naman natin, uh, yung sa madaling sabi, uh, yung charismatic politics ay yung dating na isang tao ng isang leader na nakakapersuade sa mga uh, maraming tao. No? Uh, at si Duterte, merong ganong dating. No? Yung kinawag ko ngang gangster charm. No? Yung tipong leadership niya. No? Eh, siguro, pag hindi naman sa approval sa kabuuan ng ginagawa niya, kundi siguro may mga, ang tingin ng ibang tao, may mga one or two or three policies sila na ayon kay Duterte. Okay? At dahil roon, uh, hindi na nila gustong tignan uh, yung mga iba pang policies na Duterte. Yun yung, yung makikita natin sa marami sa ating kababayan. Hindi naman na, uh, kunyari na sumasang-ayon sila sa AJK. No? Uh, alam nila masama yan pero sa tingin nila si Duterte pa rin ay isang malakas na leader na magpapalitan niya uh, ang you know ang sistema may pagbabago uh, yun yung tingin nila noon no so uh, ito yung characteristic ito yung marka ng charismatic uh, leadership pero sa tingin ko hindi natin maintindihan si Duterte at yung kanyang uh, uh, popularity pag hindi natin uh, um, pinag-aralan uh, or hindi natin tinignan yung nangyari nung nakaraang 30 years uh, matapos ng Marcos administration no uh, kasi yung record nung um, 30 taon na yon eh malaki talaga yung gap between the promise of EDSA, yung pangako ng EDSA at yung totoong nangyari, no? Uh, at uh, ito tuloy-tuloy ang economic stagnation. Um, hindi talaga umahon uh, sa kahirapan ng mga ating mga um, kababayan. Um, napakatindi napakarami ang nagugutom pare-pareho yung mga pulisya nila um Cory ni Ramos ni Glo, uh, ni Estrada ni Gloria ni, ni Noynoy at ni um uh, Duterte no Al, ano yung mga pulisyang ito no uh, unang-una yung todo-todong pagbubukas ng ekonomiya natin ipinatupad nila yung gusto ng World Bank at saka ng International Monetary Fund at saka yung World Trade Organization, itong mga ahensya uh, ng uh, masasabi nating global capitalism, uh, ano nangyari? Nasira ang ating manufacturing sector. Okay? Uh, uh, biro mo yan, yung tariff rate, pinababa ng todo todo to one to four percent lang you know yung import tariff rate eh, hindi na tayo makakakompete yung ating mga manufacturers diyan no nung 1990 okay yung meron pa tayong mga 200 textile and garment firms ngayon wala na okay yung ating agrikultura nasira rin kasi sinabi ng WTO tanggalin niya yung mga quota na hadlang sa pagpasok ng foreign agricultural products no at um, at uh, nakita na rin natin noong 2019 um eh, linagdahan na ni Pangulong Duterte 'yung Rice Tariffication Act na parang death sentence sa ating mga mambubukid kasi todo todo todong binuksan na ang ating rice agriculture. Makikita natin dito na napilita ng mga Pilipino naghahanap ang napakadami ng ating mga um mga, na kababayan ng um, sustainable um, and better living, no? better wages no naghahanap sila ng mga stable jobs hindi nila mahanap sa bansa natin no so uh, napilitan na lang na yung ating mga kababayan eh pumunta sa abroad yung naging main economic activity ng ating bayan over the last 35 years eh yung labor export ang hirap niyan kasi hindi naman sila talagang you know magandang kalagayan sa abroad no um, ang bababa ng kanilang sweldo okay at yung working conditions nila are very poor aside from that you know yung ating mga um kababaihan i-renerate sa Saudi Arabia you know yung sexual abuse this is the dismal history you know, of the last 36 years kaya nga Nung dumating si Duterte, nagahanap talaga yung mga marami sa atin ng savior. Akala nila si Duterte ito. Okay? Kaya ito yung background kung bakit, bakit um, inahalal siya. So yan, maintindihan natin yung background ng disappointment with nangyari doon sa ed sa period of 30 years. Okay? At yung kombinasyon niyan doon sa tinatawag natin na charismatic leadership ni uh, Duterte. Yung kombinasyon na 'yon. Pero sabi ng mga togs, eh yung latest survey, uh, bumaba na yung approval rating sa kanya. At nakikita na ng maraming mga tao na talagang false leader ito. Okay? Fake leader. At nandito tayo ngayon, 'no? Nagbubukas ng isip yung maraming nagsuporta kay Duterte noon. Maraming salamat po, uh, kawal din doon sa uh, napaka linaw na explanation. Mahalaga yung explanation na merong uh, konteksto na pinanggagalingan na may mga kondisyon na naguhubog nga nung ganong klaseng uh, pagsuporta at kung bakit ba um, noong 2016, Eto ano ba yung nagpropel, 'di ba, sa pagkapanalo ni, ni Duterte. So um kung ngayon po, kung susuriin natin yung kasalukuyang kondisyon ng nakararaming Pilipino, in-enable pa rin ba nung kasalukuyang uh, kondisyon natin yung ganong klasing charismatic politics? Parang may pagkaiba ngayon. Kasi si Duterte, masasabi mo na yung gangster charm niya. Okay? Kasi yan yung, yan yung dating ng gangster na okay, malakas ako, mapapalitan ko yung condition ng buhay nyo ang uh, ni gangster ako. you know yung yung tipong uh, tipong macho na uh, mamamatay tao pero sa okay, akala, akala pa rin ng mga tao nako ang kailangan talaga rito sa Pilipinas yung leader na malakas at ang dating mamamatay tao para raw ma-discipline mga ating mga kababayan. Syempre, you know, marami nag-iisip na gano'n. Ngayon disappointed na 'yung maraming gano'n. Pero ngayon, um, 'yung charismatic politics eh siguro may pagkakaiba ngayon kasi hindi naman natin masasabi na si Marcos, me, you know, mer, meron siyang charisma. putya naman si si Bongbong Marcos, ang dating talaga niya eh, wala walang wala talagang dating yan. Okay? Uh, walang karisma yan. Eh, si Sarah Duterte, eh, parang unknown pa rin yan eh. No? Uh, she is running because of the name of her father. No? But, ang dating yan, yung sa ating mga kababayan, eh uh, sa tingin ko, hindi charismatic yan. Kaya, sa sociology nga, yung sinasabi nila na mahirap ma-transfer from one individual to another yung charisma. Okay? Well, in the case of Bongbong, uh, nabanggit nyo kanina na hindi charisma yung dahilan kung bakit siya popular. Ang alam ng marami na malaki yung papel ng historical revisionist siya. Ano yung condition that allowed these false narratives to proliferate? Ang ang problema ngayon ay e ba? Okay? Eh, ang problema ngayon is that yung mga Marcos talagang kinabaho nila para yung image ng 14 years of a nightmare ng bayan natin noong 1972 hanggang 1986. Uh, eh, you know, ginawa nila you know, through many suggestions through social media as a golden age. No? So, um, Ah, uh, so ito yung ito yung the main um, platform ni Marcos hindi programa kundi image ng isang golden age you know na pinangunahan ng tatay nila. Pero yung realities niyan, maraming namatay, 7 uh, you know 70,000 political prisoners, no? Ah, uh, 3,000 people were killed by Marcos na EJK mga yan. Okay? At um uh, several thousand na torture yung nabigyan ng compensation nung batas na ako yung isang principal author yung Marcos Victims uh, Compensation Act, no. Uh um 11,000 Filipinos were given compensation for damages done to them by Marcos. Okay? Uh, bakit ganun? Paano paano na kumbinse ng marami sa ating mga kababayan na golden era yung Marcos years. Ganito yan. Kasi, halos kalahati ng ating mga kababayan ngayon, were either born or lumaki doon sa post-EDSA government. Okay? Hindi na naranasan ng direkto. Yung pangaapi ni Marcos. Okay? Yung plunder of the Marcos years. Ang naranasan nila, yung sinabi ko na kanina, yung stagnation of the neoliberal years. Yung poverty, yung kahirapan, yung di pagkapantay-pantay. Okay? At ikinumpira nila, pa, yung 1986, sinabi ng mga nasa EDSA ay eh, bagong kinabukasan na raw nito, tunay na pagbabago. Eh pero wala naman pagbabago kami naranasan. Okay? So na very vulnerable itong ating Gen Z at saka millennial generation, no? Na kasama na kayo riyan, Togs at Bianca. Doon sa pagreformulate, you know, nung Marcos years na nightmare years into a golden era. this is what i think is different from yung appeal ni duterte you no know? uh hindi charismatic appeal ito ito ay isang masasabi natin na uh, uh yung distortion of the past, you know yung politics of nostalgia for an era that never existed. Okay? So, nostalgia for an era that never existed. Kasi, the present is terrible. No? Kaya, ito yung, ito yung hinaharap natin ngayon dito sa halalan 2022. Uh, ito yung dahilan kung bakit mataas yung dating ni Lazara at ni Marco sa survey. Salamat po, uh, Kawal. Kawalden. No? Balik ko lang po dun sa ano, ah, sa sa charismatic legitimacy kasi uh, ang ang hulog po natin dito no si nabanggit nyo rin kanina na si Duterte ay hindi na marami na ring disappointed pero sa tingin niyo po ba ngayong papalapit na eleksyon uh, masasabi niyo po ba na may significant influence pa rin uh, si Duterte sa magiging resulta ng halalan sa susunod na taon o sa ngayon eh sumusunod na lang siya dun sa direksyon ng mga Marcoses kasi ho una uh, grabe yung patutsada niya kay BBM pero ngayon nag-withdraw itong manok niya na si Bongo De ano po bang sa tingin niyo tong paano ba natin maipapaliwanag po itong pangyari well ang gusto ko lang sabihin eh Huwag na natin tutukan yung mga family politics ng mga Duterte kasi maloloko lang tayo niyan. No? Marami nang nalilito uh, dito sa na ginagawa nila no na you know, yung yung anak eh, sasama kay Marcos eh, si Duterte naman eh akala niya weak leader at cocaine addict si Bongbong. Pero sa uh, tingin namin eh ito nga nag-withdraw na si Bongo. Uh, you know, nagwaldas sila ng pera riyan na galing sa bayan. Ang dami mga TV ads, no? si Marcos and Duterte, Sara, um, you know, whether we like it or not, masusuportahin niya si, rin ni, ni, um, ni Duterte yan, Duterte Sr., uh, ito na yung pagsama-sama ng mga puwersa ng kadiliman. No? At nakita naman natin, sabi nung mga Arroyo, oy sama rin kami dyan sa paghahatin ng kapangyarihan. Sinabi nila Estrada, uy, sama rin kami. Kaya yung sinasabi natin na Axis of Evil, eh ngayon eh, naging um, Axis of Evil Incorporated na. Uh, ito nga yung mga pwersa na gustong bumalik doon sa dating uh, kapangyarihan na ng mga Marcoses, no? Uh, na isang um, authoritarian government, okay? Uh, at yung paghahati-hati sa ating bansa, no? Yung sinabi na nga ni, um, ni Amy Marcos two months ago, uh, the uh, Marcos-Duterte tandem is a marriage made in heaven, no? The Marcoses control the north, north and the Dutertes control the south. So ito yung team para sa paghahati ng kapangyarihan. Pero walang walang kanyan. Uh, just like Duterte, uh, wala talagang programa uh, kundi lang makakuha ng kapangyarihan and to be able to lord it okay, over the Filipino uh, people. Dapat makita ng ating mga kababayan na 'yung more significant development ay 'yung pagsama-sama you know of Plunder Incorporated. Nakasama na rin sila Estrada at sila Arroyo, you know, para magkaroon ng isang gobyerno na nagtutulak lang ng interest, 'yung collective interest ng elite, hindi 'yung interest ng mamayan. Kasi kaya very decisive itong halalan na ito na darating. Okay, with or without Duterte Senior exercising influence. So mahalaga yung development na nabanggit nyo kawal mo no? tungkol doon sa pagbubuong ng alyansa between Marcos, Duterte, Arroyo at Estrada. Ah uh, interesting ito at nasabi nyo nga kanina na uh, pagod na yung taong bayan sa pamumuno ng mga corrupt na elite politicians. So bakit nananatiling malakas yung support for BBM and SARA? kahit na very obvious naman na sila at yung mga kaalyado nila ay puro mga elitista at may record sa corruption. ah uh, sa tingin ko lang yung tinatawag na English na bandwagon effect yan, no? Yung yung, uh, yung image of a winning team. Uh, nandyan yan. Pero we have six months to go. Okay? At during the six months, may papakita naman ng, sa tao na hindi totoo yung image that they want to create, that they want to go back to a golden era. Kasi yan, yan, yan talagang gusto nila na ipagbili. Hindi concrete programs, kundi back to the golden era that never existed. Yun na nga tinatawag kong uh, politics of false nostalgia. Kaya pagdating sa tanong mo, uh, Bianca, uh, totoo, ngayon, sa kasalukuyan, may impact yung kunyari winning team to go back to the Marcos era. Pero sa debate na mangyayari um, uh, during the next few months, matitibag natin 'yan. Uh, may konfiansa naman kami sa ating mga kababayan na makikita nila 'yan. At uh, hindi lang makikita 'yan, pero kailangan rin ipakita mo na may kinabukasan na iba. No? Hindi lang yung pagbabalik sa Marcos era, kundi meron tayong ibang kinabukasan. Okay? At may programa para makamit yung bagong kinabukasan na yun. No? At um, hindi lang ang programa natin uh, is protection of human rights. Mahalaga yon hindi lang yung programa natin eh, protection of due process, no? Uh, pero mahalaga 'yon. Kundi, you know, hindi lang yung protection of electoral democratic rights, no? Pero mahalaga 'yan. Kundi yung talagang pagbabago ng ating lipunan. Economic, political, social change. Okay? So ito ko yung dahilan kung bakit sinasabi namin na hindi hindi sapat na sasabihin mo lang na wag tayong bumalik sa diktadura para makontra yung mga Marcos at Duterte axis of evil you know we cannot go back to the past we cannot remain in the present okay we have to go forward at ito yung dahilan kung bakit ako at si Galio ay sumama rito sa uh, halalan 2022 kasi hindi namin nakikita na yung mga ibang kandidato ay talagang seryoso sa tunay na pagbabago uh, ng ating uh, bansa. So nasabi niyo po, Ka Walden, na itong si Sarah Duterte ay walang karisma. Pero bakit siya nananatiling popular at anong implication nun? Uh, does it mean na hindi nadidikit sa kanya yung failures ng tatay niya Or ibig sabihin lang ba nun ay walang nakikitang need for reckoning yung taong bayan laban sa mga Duterte? Well, hindi naman tatakbo si Sarah kung, kung hindi siya Duterte. Kasi unknown quantity siya. Sino ba nakakaalam ng uh, record niya sa Davao? No? So sa tingin namin, bakat You know, siyempre may Duterte, marami pa rin na yun know, ang marami pa rin sa mga ating mga kababayan na uh, ang akala nila is you know, despite maraming failures eh okay pa rin si Duterte. So dun sa mga ganon na mga ating mga kababayan na uh, sold pa rin kay Duterte, uh, hindi hindi surprising na open sila to supporting Sarah. Okay? Pero ito na nga, yung uh, baka kwan lang yan eh. Sa tingin ko, temporary yan. Unang-una, yung um, during elections talaga eh, talagang marami sa ating kababayan eh talagang magiging very discriminating. Pag-aaralan nila yung mga kandidato, yung sinasabi ng mga kandidato at yung record ng kandidato. Okay? At pagdating diyan, dehado si Sarah. No? Pangalawa, yung sinasabi ni Duterte tungkol kay Bongbong Marcos, eh alam mo, <laughs> you know, dito sa kampanya namin, ang dami na nagsasabi na you know, you know, bakit yung mga pro Marcos people, bakit raw nila so susuportahin si si Sarah kung yun ang sinasabi ng tatay niya tungkol sa manok nila na si Bongbong. No? So, sa tingin ko, yung confusion na yan, ilalabas rin. You know? Uh, Nandiyon na yon, Lalabas rin yan sa mga next surveys. Ang tingin ko, yung popularity ni Sarah Bababayan, Okay? Uh, due to yung magiging expose na very hollow naman yung record niyan. Pangalawa, She's running on a bad legacy. Sa so tingin ko um uh, yung mataas na rating ni Sara at ni Marcos eh that that will be dismantled. Sabi ko nga charisma cannot be transferred. Uh, maraming salamat po ulit kay Ka Walden. Para po sa ating mga manonood, uh, bukas ay makakasama po ulit natin si Walden para sa part 2 ng ating programa na siya namang tatalakay kung saan naman tayo tutungo at ano ba ang progressive ways forward. Salamat ulit ka Walden at syempre kay Bianca. Antabayanan po nating lahat bukas ang isa pang kabanata ng ating palatuntunan Mula sa guho, saan tayo patungo. Challenges and ways forward to recover from Dutertismo. Magandang gabi po sa inyong lahat.